kasal ni Jade, no? Kahit na alam ko na hindi naman magtatagal sa kanila ni David, syempre gusto ko na ako yung magharap sa kanya sa Diyos at sa lahat ng maraming tao. Nervous? You should be. Pagkatapos ng araw na to, makakasama ka na sa gulo ng pamilya namin. I'm actually very excited po. Gusto ko ako yung mangangako sa kanya na mamahalin ko siya habang buhay. Naalagaan ko siya, ni si David. Hindi na tayo mag-worry pa. Bumalik na sa atin ang anak ko at hindi na siya makakawala. Ang swerte naman ng Jade na yan. May nakuha na ngang mister. Meron pang misis na nag-aantay dito sa bahay. Paano naman ako magiging masaya? Eh nakikita ko nagpapaloko ka dyan kay Jade. Mama nang itawag mo sa akin. We're family now. And speaking of family, sa tingin ko makakasiguro na kami na sisimulan nyo na tonight yung pagbubuo ng sarili nyong pamilya. Yak, Dada! Tapos na ang problema ng pamilya natin. Well, I guess... We don't have to worry about that lesbian Althea anymore. Kasal na sila Jade at David at hindi na sila magugulo pa ni Althea. Sige na, pahinga ka na. We're sorry. The number you have reached is not in service. Please check the number or try your call again. This is the recording. Oh, ano nangyayari sa'yo? Natawagan ko si Jade, hindi sumasagot eh. Tinawagan ko rin si David, hindi rin sumasagot. Eh bakit ka naman nila sasagutin? Gabi na kaya? Ano namang malay natin kung nag-honeymoon sila? Willa, hindi ka nakakatuwa ah. Nakakatiri ka, hindi papatulan ni Jade si David. Ay, hindi naya lang, te. Di ba dating boyfriend ni Jade si David? Nung straight pa siya. Oh, sa palagay mo ba walang nangyayari sa kanila? Holding hands lang? O basta pag hindi pumunta si Jade ngayong gabi, ha? At ininjan ka niya, huwag ka na magtaka. Alam mo na. Paul, thanks for the treat, ha? Anytime. Sandali lang, send ko lang to kasi walang signal kanina pa eh. Okay. Ha? Sandali lang. Dito rin dito. Sexy ah. Bastos ka! Wala naman hong ganyanan. Babae ho itong kasama ko, oh. Ba't ho kayo ganyan? Nak! May tagapagtanggol si Checo ah. Kung ayaw ni Miss Checo na mabastos, dapat hindi siya nagsusuot ng ganyan. Di ba? Babastos ka talaga, ha? Aray! Paul! Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ba't hindi mo ako ginising? Jade! Oh my God. Oh my God. Jade, bakit ano nangyari? Bakit nandito pa rin ako? Ba't hindi mo ako nagising kagabi? Si Althea, hindi ko siya napuntahan. Patay ako ngayon sa kanya.
Pagod ka kasi kagabi, Jade. Pero alam mo pa rin na pupuntahan ko siya. David, this entire setup, ginawa ko to para magkasama na kami ni Althea. Pero, never mind, my fault. Nakatulog ako eh. Gusto mo mag-breakfast ka muna? No, David, wala akong time, okay? Jade. I have to go. Jade! Mami Jade! Mami Jade, ba't hindi ka po pumunta kagabi? Pasensya ka na ha, kasi nakatulog ako sa sobrang pagod. Okay, I'm sorry. Miggy, pasok ka muna sa kwarto. Sige po, babay na po. Okay. Mami Jade. So, nakatulog ka pala kagabi? Magkatabi kayo ni David? Hinihili ka niya, ganun? No, of course not. Sa sofa ako natulog. Hindi kami magkatabi ni David, walang nangyari sa amin. Talaga? Jade, alam mo ba kung gaano kahirap wag mag-isip ng masama? I mean, I trust you. Pero who's to say na walang gagawin si David, di ba? Nagsiselos ka ba? Ang cute-cute naman magselos ni Wabwab. Ano ba? Huwag mo akong lukuhin. Love, walang nangyari sa amin ni David. At hindi ako papayag na may mangyari. Dahil ikaw lang ang gusto ko. Hindi mo nami-miss yung hugs niya at saka yung kisses niya? Pati yung lovemaking, no? No! No, of course not. At saka nangyari lang yun dati. Dahil akala ko noon, mahal ko siya. Pero ngayon na alam kong ikaw ang mahal ko, hindi ko man lang ma-imagine yung sarili ko na may... Pwede ba huwag natin pag-usapan to? Nandidiri ako eh. Ngayon tatawa-tawa ka. Malapit na, no? Malapit ka na magkaroon, no? Kasi grabe yung mood swing mo eh. Sorry! Sorry na! Siyempre, hindi mo may iwasan na mapraning ako, di ba? Ayoko mawala ka sa akin. Ba't ako mawawala sa'yo? Di ba I heart you? I heart you. Ayun naman pala eh. Ba't ka nagsaselo? Talaga, hindi ko alam kung cute ba o gusto. Sorry na nga, di ba? Purutin. Sorry, last na yun. Sorry na! Huwag na. Huwag nang ganyan. Hindi pwede. Ba nga? Hindi ba dapat sinusulit niyo yung sweet na kinuha namin para sa inyo ngayon? Honeymoon niyo, di ba? Ha? Honeymoon? Pa, hindi niyo ba alam kung gaano kahirap magmahal ng isang asawang lesbiyanang may mahal na iba? Bakit? Nasaan ba si Jade? Saan pa po ba? Kasama ni Althea? Ding, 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 ding! Waiter, bigyan mo nga mainam tong biyanan ko. Hey, last konting subo na lang. Dali na, para makapunta na tayo ng park. Yan, very Ay, good. nako! Bukas ang pinto nyo. Baka manakawan kayo ng di nyo alam, ha? Ano ka ba naman, tanghaling tapat, puro angst na agad? Anong problema mo na naman, Wila? Ano si Jade, nasa bahay niyo? Eh, kasi naman tong si Althea, ang aga-aga. Alam mo bang ginawa ni Jade kagabi? Inaasa niya si Althea na darating siya. Pero hindi siya sumipot. Tapos itong gagang Althea to, hindi pa naman pakipot. Tapos ayun, nagbanding silang family, mga lukaret, kakaasar. Wila naman, naririnig ka ni Marinel. Sorry,
Ayan, tuloy kontrabida na ako dito dahil sa Jade na yun. Sorry ah. Ikaw naman kasi, pabayaan mo na lang silang dalawa. Oh, mahal, mukhang kailangan ka ng kaibigan mo ngayon. Mauna muna kami ni Marinel sa park. O sige. Bye-bye. Mamaya, ha? Okay. Saan ka na lang? Oo. Kaya na, baby. Okay lang. Tara. Pagod po ako. Pagod ka? Aba, pero nag-enjoy ka naman. Opo, masaya po ako. Thank you po, Mami Jade. Aba, ako din, oh. You're welcome. Ikaw din po, Mami. Basta masaya ako kapag masaya ka. Sige na, pasok ka na rin sa loob. Magbihis ka na. Pahinga ka na rin, ha? Kasi napagod ka, eh. Oh, anong tinatawa-tawa mo dyan? Wala naman. Kasi lang, ang astig-astig mo. Pero pagdating dyan kay Miggy, lambot. O, hindi porke ganito ako, hindi na ako pwedeng maging malambot. Wala naman akong sinasabi. Ang sabi ko lang, ang cute mo. Yun lang. Beautiful, strong, smart, sexy, gorgeous, And? The love of my life. Dada? Jade, anak. Naghanda nga pala ng merienda ang mama mo para sa inyo ni David sa bahay. Oh, actually may plans nga po kami ni... Expect ka ng buong pamilya. Bibiguin mo ba kami? Pero Dada, Besides, nagkausap na kami ni David at pumayag na siya. Nasaan ba kayo at parang hindi kayo nagkakausap dalawa? I'll talk to him. O sige. Expect namin kay mamaya sa babae, ha? Okay, bye. Tapos siya pa. For everything. Magkakampi tayo, Dave. Alam mong gagawin ko lahat para mapatino ko lang yung anak ko. Pero hindi naman pwedeng parating ako na lang kumikilos. Pa, ayoko rin naman humagalit sa akin si Jade. Mahal na mahal ko ang anak niya. If I want to win her back, ayoko rin naman gawin sa paraan na aagawin ko si Althea sa kanya. Alam ko. Pero kailangan bilisan mo pagkilos, David. So, I'll expect you and Jade mamaya sa bahay, ha? Love, something came up. Ayun na. Ayan o, happy couple. David! Hi, Mama. Kamusta na? Ang bagong kasal? Parang wala naman pong nagbago. Sandali lang yan. Trust me. After a while, marirealize mo na lang na nagbago na yung buhay mo. Seriously, Pearl? Seriously? What? I'm just saying the truth. I'm saying na unpredictable talaga ang pag-aasawa. Minsan masaya, minsan nakakairita. Mas lalo na pag may problema kayo ng asawa mo. Wala na tayong problema, so stop it, please. Shabe, as usual, ikaw pa rin ang taga-break ng tradisyon sa bahay na to. Nako, bakit? You should have seen Angkong kanina. Nung sinabi ni Dada na dadalaw kayo dito ni David,
Di ba nga may pamahiin ng mga Chinese na bawal bumalik ang bride sa bahay nila for 3 days, kundi daw mamalasin. Halos atakihin sa puso si Angkong. Wait, akala ko po si Mama yung may gusto na dumalaw ako dito. Does it matter? Ang mahalaga, nandito kayo ni David. Of course pa. Jade wouldn't miss seeing her family for the world. Tama ba ka, Jade? Right. Angkong. Angkong, good afternoon po. Afternoon. Mana po. Bless you. Bless you. Well, Jade, I hope this doesn't set a pattern, Iha. Ha? Ngayong mag-asawa na kayo ni David, dapat ang unang pinupuntahan nyo ang pamilya ni David. Ha? Hindi ka muna dapat pumunta rito sa bahay natin. Because that's the Chinese way. Remember that. Ama. Jade! Hello, Ama. My darling apo, saan ka na naman ba galing, ha? Ama, kinasal na po ako. Sinabi na po yata nila yun sa inyo. Kanino ka kinasal? Cecilia, please. Katabi ni Jade ang asawa niya. Ama, ito si David po. Siya po yung asawa ko. Pero hindi pa Oh, ang aga mo ah. Si Jade. Okay, wala na naman. Anyari sa sweet-sweetan niyo? Mabilis ata ang ikot ng roleta ngayon ah. Ano pa nga bang dahilan? Kailangan niya daw pumunta sa pamilya niya. Kaya ito ako, bitin na naman. Alam mo, masyadong nagiging fleeting yung saya na nararamdaman ko eh. Mas madami pa yung oras ng pag-aantay. Dapat kasi sa mga ulila ka na lang nagkakagusto. Parang ako. Wala kang kaagaw ng pamilya. Alam mo, yan ka na naman eh. Sorry. Wala na. Di na magsasalita. Asan pala yung anak mo? Doon sa kwarto, natutulog. Buti nga inantok. Ayoko makita ako ng anak ko na ganito. Or you want something? Chocolate yan. So, David, Jade, anong game plan nyo? Magkaroon ng pamilya kagad? Hindi ba dapat itanong din sa inyo yan, ha Gabriel? Bakit ba hindi pa nabubuntisan si Pearl hanggang ngayon? Baka naman dapat pagtuunan nyo na rin ng pansin. Kailan ka pa magiging ama? Di ba, Gabriel? Ano ka ba naman, Oscar? Hayaan mo si na Gabriel. I'm sure hindi nakakatulong yung pressure. Basta David, huwag kang gagaya sa panganay ko. Ang gusto ko, magka-baby agad kayo ni Jade. Dada, hindi po ba pwede... Wala, maging in love lang muna kami? In love ka kay David, Jade? Akala ko iba ang the love of your life. Nasaan ba siya? Ma, hindi ho gaya niyo si Jade. Pinakasalan ho niya ang love of her life. At si David ho yun. Di ba, anak? Bakit mo pinakasalan si David? Hindi ba iba ang mahal mo, Jade? Ma, please. Burado na ang taong yun sa buhay ni Jade. Kaya please lang, huwag niyo na hong banggitin pa.
Yaya, dalhin mo na si Senyora Cecilia sa kanyang kwarto. Gusto mong mapasok sa pamilyang to, di ba? Nasaan ba si Althea? Yaya, pakilala na si Amo. Si Althea. Althea. Si Althea. At least hindi na tayo ang pinagdidiskitahan. Kung gaga ka sa paghahabol mo kay Jade, mas gaga pa rin ako sa'yo. Dahil hanggang ngayon, Betsy, hanggang ngayon umaasa pa din ako. Yan. Happiness shake. Tinan mo naman yan. Talagang siksik sa ano yan. Kasiyahan. Kaya dapat ibigay mo kay Althea to para sumaya naman ng onti yun. Gamot sa tanga, meron ka. Sino na naman ang aawayin mo? Sarili ko. Talang tanga-tanga ko. Na-realize ko hanggang ngayon, di pa rin ako nakaka-move on kay Althea. Bachi, mahal na mahal ko pa rin siya. At gagawin ko ang lahat para mabawi ko siya. Ikaw na mismo nagsabi, di ba, katangahan niyang gagawin mo. Tigilan mo dahil bawal talaga mang-agaw ng jowa ng may jowa. Bakit? Di ko naman siya agawin na. Kasal na siya sa iba eh. For now. Kasal si Jade sa iba for now. Alam mo naman kung anong ginagawa nila, di ba? Para mapagbigyan lang yung pamilya. At saka sa dulo niyan, ang resulta niyan is makakapagsama sila ni Althea nang walang humahadlang. Kaya kung ako sa'yo, tumigil ka na. Pabayaan mo na sila. Thank you sa merienda pa. But I think we should be going. Dito na kayo matulog. No, sorry, Dada. Kasi sabi na nga ni Anghong, di ba, kasal na ako kay David and we already broke protocol by coming here first. So I don't think magiging proper kung dito kami matulog. I'm not a part of this family anymore. Yun na nga ang dahilan kung bakit gusto kong dumito muna kayo ngayong gabi. Para naman kahit na for the last time man lang makasama ka namin bilang tansing ko. I'm sorry, Dada, but we really have to go eh. Pakisabi na lang po kay Mama na umalis na kami. David, I'll wait for you outside. Bye, Dada. She's really my daughter. Matigas ang ulo. Pasensya niyo na pa. Huwag na muna siguro natin ipilit yung gusto natin. Saan kayo pupunta? Siguro pupuntahan na si Althea. Sige pa. Bunbe, Kialo. Machi, salamat talaga sa pagpunta sa pag-aalaga kay Miggy. Ano ka ba naman yun? Wala yun. Kaya nga tayo magkaibigan, di ba? Tsaka, gusto ko kasing kamustahin. 2 buwan na nasa yung bata, so baka pakiramdam ko lang naman baka dapat sabihin mo na yung totoo.
Miggy, pwede pa tayo mag-usap? Bakit po? May aaminin sa'yo si Mami. Natatandaan mo ba nung una kitang nakita? Miggy! Sino po kayo? Miggy ba ang pangalan mo? Opo. Ikaw ang anak ko. Pero ang sabi po sa akin ni Mami Jean. Miggy, di ba sabi mo kanina, wala na mama mo? Baka gusto mo ng bagong mama. Baka pwedeng kami na lang yung mama mo. Anak, hindi ka dapat namin niloko. Miggy, ako talaga yung mami mo. Pero ang sabi po sa akin ni Papa, patay niyo daw po ang mami ko. Hindi ko alam kung bakit na sinabi yun. Siguro dahil ayaw nang hanapin mo ko. Pero hindi ka ba galit sa akin? Tatanggapin mo ba akong mami mo? Mabait po kayo. Hindi niyo po ako sinasaktan kahit may mali po ako nagawa. Hindi niyo po ako nakakalimutan pakainin. Tsaka po, lagi niyo po ako tinatabihan. Hindi matutulog. Happy po ako kasi po hindi pa po pala patay ang mami ko. Mahal niyo po ako. Mahal ko din po kayo. Okay lang. Hindi mo na ako kailangan ihatid. And wag mo na rin akong hintayin. Hi, Willa. David, salamat sa paghatid ah. Bye. Ibang level din yung kamartiran mo, no? Bakit ikaw? Hindi mo ba gagawin yung para sa taong mahal mo? Alam mo, pwede kitang tulungan para mabawi mo si Jade. Sandali. Trap ba to? Di ba kakampi mo sa Althea? Kaibigan ko nga siya, kaya gusto ko maghiwalay silang dalawa ni Jade dahil ayoko kay Jade para sa kanya. Kaya gusto mo magtulungan tayong dalawa para maghiwalay na sila. Kung gusto mong mabawi ang posisyon mo bilang CEO ng Tanchinko Group of Companies, siguraduhin mo na mabubuntis si Jade sa lalong madaling panahon. Ano bang tawag mo doon sa 2 buwang nagpanggap kay ni David na magjowa habang nasa gilid lang si Althea? Bahay ko kaya to, kaya may pakialam ako at hindi mo deserve si Althea. Do what is necessary para makuha mo ng buong buo si Jade. Para tuluyan ng mawala yung lesbianang yan sa buhay na anak ko. Nothing's changed, Jade. And you know what's worse? May David pa na laging umaalagid na alam ng lahat na asawa mo, kaya ka mas lalong naiirita.